Kumusta po kayo? Buti. Sino po siya? Siya pong mata. Pumasa. Ano pangalan niya kasi? Jessica. Teska. Jessica. Yummy. Anong ulam mo? Baboy na bulang lang. Bulang lang? Bulang lang. Hindi mabigtas ang baboy. Ako naman po Bulang ako lang. si Franz. Oo nga pala. Ano pa ang pangalan nyo? Madam? Francine po. Francisca. Francis. Hoy. Ito po ang ulam nila. Bulang lang. Ay, bulang lang pala. Yung kanina to. Ayan, naubos na At lang. saka ito, ang dami oh. May adobong manok na. Adobong bibe. At saka adobong bibe. Sana all. Lara. Maraming ulam.